Hi guys, kumusta kayong lahat? And Happy New Year po sa inyong lahat. And ang gagawin ko ngayon ay mag-unboxing ako ng regalo. So, samahan niyo ako guys. Thank you so much. Diyan lang kayo ah. So, ito na guys, bubuksan na natin mga regalo. Galing ko ito kay Bday. Bday, thank you so much sa regalo mo. Happy New Year pala sa'yo. Ito ba galing ko kay Ma'am Jenaline. Thank you so much Ma'am Jenaline po pinagdal. Wow, mag. So much Ma'am Jenaline. So guys, so kay Ma'am Jenaline. Yan. Thank you so much, babe. Thank you so much sa gift mo. Adidas po. I like it. Thank you so much. God bless you guys. Thank you, watching vlog.
God.